Walang hindi kayang gawin Pintor kami, pintor kami Walang hindi kayang gawin Hello po mga obra Pintura sa so magandang araw pong muli sa inyo lahat ito po mula inyong lingkod, si Kuya Morris Villegas, ang Obra Pentura. Shoutout po mga ka-Obra Pentura kay uh, Rex Kirby Dibina Nagtanong po siya sa isa po nating video kung uh, pwede daw pong gamitin ang Sanding sealer sa spray At yan po ay uh, nasagot na po natin At uh, na-replyan na po natin yan mga Pobra Pintura At uh, shoutout din po kay uh, Raymark Esteban Nagtanong din po siya sa atin doon po sa video po natin na uh, Bubbles Design Tinanong po niya kung ano po yung ginagamit na pintura Boss, ano po ang ginamit niyong pintura? At yan po ay uh, na-replyan na po natin at uh, nasagot na po natin na maayos kaya doon po sa mga may mga katanungan po sa bawat video na akin pong ini-upload. Tanong lang po kayo, comment lamang po kayo kung ano po po yung gusto po ninyong malaman sa larangan ng pagpipintura. Salamat po. Hello po mga kapropentura. Samahan po ninyo ako at, pipinturahan po natin ito pong bakal na pagpapatungan po ng ano ng uh, yung pagger po, yung pong uh, pagka po tag-init po dito sa Saudi, yung pong bumubuga po ng uh, pinong-pinong uh, tubig para po makapagbigay po ng lamig sa isa pong lugar. Dito po ikakarga po yung uh, makina po ng pagger Kaya ito pong uh, box na ito ay uh, pipinturahan po natin. Samahan po ninyo ako mga kaubra pentura. So ayan po mga kaubra pentura ang atin pong gagamitin kinakailangan po natin gumamit ng uh, masilya sa atin po yan ipulitap po kung tawagin ay pulitap ganun din yan pong primer at uh, spray gun ganun din po ang tape tsaka yan pong uh, gloves at yan po yung lacquer thinner na gagamitin natin at ganun dyan din po yung uh, sanding sandpaper na gagamitin po natin sa pagliliha so kinakailangan po bago po natin na uh, bugahan ng uh, primer ang ating pong uh, bakal na gagawin na kinakailangan pong uh, lihahin po muna natin yan ng, uh, ng 220 or uh, 180 o 200 yung magaspang pong liha para po talaga mawala po yung uh, kalawang na nakadikit po sa ating pong bakal kasi po alam naman po natin na ang bakal po ay mabilis pong kapitan ng kalawang tsaka marami pong mga dumidumiyang katulad po pagkagaling po sa welding Kinakailangan pong linisin muna nating mabuti upang mapakapit po natin ng husto yung pong primer na natin pong uh, ipipintura. Ta uh, marami pong mga itim-itim ang mga bakal na pagkaya napadikit po sa atin pong kamay, talaga pong uh, humahawa. Kinakailangan pong mawala po 'yon at uh, malinis po natin lahat upang uh, maging maayos po at kapit-nakapit uh, kapit yung atin pong uh, primer na ilalagay. So, ganun lamang po mga Cobra Lihahin lamang pong mabuti. At alasin yung mga lahat ng dapat alisin. At pagkatapos po nating lihahin, kinakailangan po natin yung linisin. Punasan o walisin ng, uh, ng brass o bugahan po natin ng hangin para po magtalsikan po yung pong mga dumina sanhi po ng uh, pagliliha po natin kasi po marami po nga maiiwang mga gabok-gabok dyan o yung pong mga dumi na naalis po natin sa bakal kaya kinakailangan pong uh, walisin po natin yan pagkatapos po nating uh, lihahin at yun nga po pagka po natapos na po nating lihahin kinakailangan po natin yung uh, bugahan o hilamusan o hugasan ng lacquer thinner para po tuluyang mawala yung pong mga nakadikit o yung mga natitira pa pong dumi sa ating bakal na niliha. So ayan po, lacquer thinner po yung ating pong ginagamit ngayon. Paliliguan po natin ng lacquer thinner yung bakal na niliha natin upang ito'y maging malinis at ah, dumikit ng husto yung pong pintura na ating pong ah, ibubuga ang purpose po niya na yata talaga pong para ah, mawala yung mga langis-langis o yung ipapapong itim-itim ah, na nakadikit sa ating pong bakal na ating pong so ganun po mga obra pintura at uh, ah, pagkatapos po natin mabugahan yan ng lacquer thinner ay ah, ang isusunod na po natin dyan ay primer na pintura para po sa preparasyon natin sa paglalagay po ng mga ng masilya sa mga butas-butas na naging sanhi po ng pag-welding po sa mga bakal na ating panggagawin. So ngayon po tayo po ay magtitimpla na po ng pintura na primer. Primer gray po ang ating gagamitin sapagkat ang pinis lamang po ng ating gagawin ay primer finish lang po. Pero isa rin po ang procedure ng primer finish o yung may iba pa pong kasing kulay ng pintura. So, ayan na po. Primer na po yung ibinubago po natin. Primer gray po yan. Balutan po natin lahat ng primer gray ang mga bakal na atin po nga ini-spray yan. Pag po tayo magtitira o magalilikdang sa pag-i-spray. Kailangan po mabalutan po nating mabuti sa pamamagitan po ng primer. Yan po ang mga tamang procedure para po hindi ya ah, basta po uh, kinakalawang yung bakal na ating uh, pinipinturahan o para kumapit mabuti yung pong uh, pintura sa bakal na ating ni-spray so ganun po mga pintura kasi po yung pong pagar na yan yung pong box na yan ay sa labas po yan nakalagay kaya kinakailangan po uh, pinturahan po natin ng primer at ang magiging finish na rin po niya na ya, uh, primer gray din po ang pinis niyan sapagkat dito po ang primer gray po ay talaga po nga para na rin pong pintura kasi po pagka natuyo ay ah, makintab na po siya gloss na rin po ang dating ng primer dito kaya pwede na rin pang ang primer basta maayos lamang po yung ating pong pagkakabuga medyo ah, damihan lamang po natin sa lacquer thinner kasi kung maunti po yung locker cleaner na gagamitin natin ay uh, makakakita po tayo ng mga pulbus-pulbus sa ating pong uh, ibinubugang pintura kaya kaya po ay uh, po natin mabuti sa lacquer thinner upang maging maganda po yung ating pong uh, buga ng pintura so silipin lamang po mabuti kung saan pang mayroong mga lugar na talaga po nga uh, nalampasan natin So ayan na po yung uh, masilya. Sa atin po yan ay pulitap. Kinakailangan po tayong gumamit ng uh, pulitap at uh, yung pong paste na ilalagay po natin. Yung pong paste na yan, yan po yung hardener. Kung hindi po natin lalagay ng hardener, ay uh, wala pong magiging silbi yung pong atin pong masilya kasi hindi po titigas, hindi po tutuyo. Kaya kinakailangan, hahaluan ah, po natin ng hardener. At alalay din po sa paglalagay ng hardener, wag pong masyadong madami. Sapagkat mabilis pong matuyo yan pong ating masilya. Kaya po, tansyahin po ninyo kung gaano po kadami ang kaya nyong ipahid sa inyo pong ginagawa para hindi po masayang yung masilya na ating inilalagay. Kasi seconds lamang po, yan po ya matutuyo na po kaagad. So ganoon po mga kaubrapentura, hanapin po natin yung mga duktungan na maya mga butas upang matakpan po natin. At pagka na, natakpan na po natin lahat, ay patuyin lamang po mabuti bago po natin lihahin at doon na po natin yan ipapainal. So hindi naman po sensitive itong ating pong ginagawa sapagkat ito naman po ay sa labas lamang po. Pinapakita ko lamang po sa inyo ang tamang procedure po ng pagpipintura po ng uh, bakal. So ngayon po na masilihan na po natin, lilihahin na po natin 'yung mga mga masilya na atin pong inilagay para po kuminis siya at pumantay po sa bakal. So lihahin lamang pong mabuti, ipantay po natin sa sa bakal 'yung pong nga pinaka ano po nang masilya para hindi naman po siya bugal-bugal. Nasa sa pamamaraan din po natin ang pagliliha 'yan. Kaya wag po tayong maiinip sa pagliliha. So, ganun po mga kaobra pintura. Tsagaan lamang po. At talaga po nga, isa sa larangan ng uh, pagpipintura, isa ang mahirap ay ang pagliliha. Yan po, dyan po maraming sumusuko ng mga pintor. Yan po sa pagliliha. Kasi marami po dyan na nasusugatan ng kamay. Numinipis po yung palad nila at nagkakasugat dahil sa pagliliha. So, ganyan po mga kaobra pintura. Lalo na po sa mga bakal. Talaga pong kukudkod din po nating mabuti at aingat uh, po tayo. Pag minsan po kasi may mga nakausling matitilos hindi natin napapansin naya masusugatan po ang ating mga kamay. So lihahin lamang pong mabuti. At uh, pag nalihan na pong mabuti at a uh, nalinis na po natin na bugahan na po natin ng hangin o nawalisan na po yung uh, mga masilya na ating pong uh, niliha ngayon po ay papatungan na po uli natin siya ng primer. Primer po uli ang ating ipapatong bago po tayo mag So ayan po ay primer na uli po yung ating ipinapatong. Pero ito po ay tatapusin po natin to sa primer lang. Primer finish po itong ginagawa natin. So ito pong ginagawa natin, kung sakaling meron pa po kayong ipapatong na iba pa pong kulay, kung puti, itim o kung anumang pong kulay, Pwede nyo na pong isunod pagkatapos po natin ng uh, pagpa-primer. So ngayon po, ito po yung uh, penis primer. Kaya kakapalan po natin ang pagbubuga po ng primer. Sapagkat uh, iyan na po yung last coating po natin. Katakpan po natin ang lahat ng mga masilya na atin pong niliha kanina. At pipinturahan po natin ng buo yung pong bakal hanggang sa ito po yung kumapal. At maging safety po yung pong bakal natin. So ganun nga po. Kung natapos na po natin patungan uli ng primer, pwede nyo na pong patungan ng anumang kulay na gusto nyo. So ito pong ginagawa natin ay hanggang primer lang. Pero kahit hanggang primer lamang po ito, ito po ay safety na gawa ng atin po siyang pakakapalan sa pagbubuga ng pintura. So ganun po mga kaubra pintura. Huwag po natin masyadong ikakatutok ang ating pong spray gun sapagkat baka naman ho gumuho yung ating pong uh, ibinubugang pintura. Alalay lamang po sa pagbubuga po ng pintura, huwag po nating uh, kakapalan agad sa unang buga. Hayaan po nating palipat-lipat yung ating pong spray gun. Pagkabuga sa kabila, doon naman sa kabila. Huwag po nating pupuruhin sa isang lugar lamang at yan po ay guguho o kakayat. So, po mga kobra pintura Silipin lamang po natin mabuti. Kung unan po po yung mga lugar na hindi pa po natin na nalalagyan ng uh, primer. So, yan po. Magtitimpla na po ulit tayo sa ating pong spray gun. So, sabi ko nga po, kinakailangan po ay uh, marami po tayong inilalagay na tinir. Palalabnawin po natin ang ating pong uh, pintura o yung ating primer upang mawala po yung mga gabok kasi po kapag po medyo malab malapot yung ating pong pintura pag ibinuga po natin yan may mga gabuk-gabuk pagkatapos ng ating pintura tapos pag hinipo natin magaspang yung ating pinturang ginawa so ngayon po para po mawala yan ay dadamihan po natin ng lacquer thinner tatansyahin po natin yung timpla ng lacquer thinner upang ating pagbubuga ay maging makintab at makinis yung po ang nagpapakinis po sa ating pong pintura yung pong timpla sa lacquer thinner at yung maayos na pagbubuga sisilipin po natin kung meron po tayong mga likdang likdang tapo pwede naman pong babalikan natin yun pagka natuyo balikan po uli natin at hindi naman po yan makakasira so ayan po mga kobra pintura ganan po yung pong uh, pagpipintura o yung pagpiprepare po sa bakal para po tayo makapagpintura po ng maayos. Sa atin po, kung meron po tayo mga grill sa bahay, mga upo ang bakal, mga bakod, pwede pwede nyo pong pinturahan. At ah, linisin lamang pong mabuti yung pong mga kalakalawang at masilihang mabuti yung mga sira na dapat pong masilihan. So, ayan na po mga Cobra pintura. Finish product na po tayo ng ating pong project. Pwede na po natin yung i-deliver mamaya doon sa ating elektrisyan na siya po nga magkakabit ng pager po sapagkat kailangan, kailangan na po ang pager sobrang init na po dito sa Riyadh kaya kailangan na po ng buga ng pager upang lumamig ang isang lugar so maraming salamat po mga kaobra Ventura